Lamok. Tama ba na magtawanan tayo kung tatawagin ang taong to na lamok? Sabi ni Dolphy, laughter is the best medicine. According to Solomon, a merriful heart, a cheerful heart is good medicine. Proverbs 17:22. Ngunit kung ang laughter is to humiliate other people, is it still good? Kung ang kagalakan ay dahil sa misfortune ng iba, tama pa ba yan? Sabi ng Biblia sa Proverbs chapter 24 verse 17, "Don't rejoice or celebrate when your enemies fall. Don't be happy when they stumble, for the Lord will be displeased with you and will turn His anger away from them." Kung ang iyong kaaway ay madapa, stumble, huwag kang mag-celebrate. God will be angry towards you and He will take His anger away from them. Kahit mistake pa nila kung bakit sila nadapa, you don't have the right to laugh at them. Mga kapatid, kung ang Diyos ay magagalit sa iyo kung ikaw ay sasaya, mag-celebrate dahil ang iyong sinning brother ay pinarusahan ng Panginoon, how much more kung ikaw ay manunuya, tumatawa sa isang tao dahil sa struktura ng kanyang pagmumukha. Alam nyo, easy lang sa atin parang wala lang sa atin pag makakita tayo ng matabang tao, tumatawa tayo at sinasabi nating baboy. Kung payat naman, stick. Kung malaki ang mata, owl. Kung pandak at umuulan, nagdadala ng payong, sinasabi natin, parang tamtax. Kung maitim, parang unggoy. Alam nyo, uso ngayon ang bullying sa social media, sa FB, sa personal na buhay. Tumatawa ka sa kanila. Sila tumatawa din sa iyo. Ngunit hindi nyo alam na nasasaktan nyo na pala ang kanilang damdamin. Yung taong yan, uuwi sa bahay at iiyak yan. Ang iba sa kanila, magbigti, mag-suicide. Dahil hindi nila kinaya ang panunuyan ninyo. Mabuti yung iba. Kasi ginagawa nilang inspirasyon ang inyong mga panunuya upang umangat sa buhay at delikado ka doon. Kasi in the future, imbis na blessing ang mapapasayo galing sa kanila, wala. Bakit? Bully ka kasi. Twist. Alam niyo ba, mahilig ang Diyos sa twist. Sa Bible, si Jesus Christ, He was born in a manger. Pero siya pala ang King of Kings at saka ang Lord of Lords. David and Goliath, Moses and the Red Sea. At saka may verse sa Luke 18:14, sapagkat ibababa ang nagpapakataas at itataas ang nagpapakababa. Kaya kung ikaw ang biktima, binubuli ka, huwag kang mag-revenge. Use their words as inspiration upang umangat sa buhay, upang mag-succeed, and ask the Lord's help to bless you, to help you up. And He will surely help you. Why? Because God's heart is for the oppressed. Just do not take revenge against them, and God will lift you up. Don't laugh at them. Kasi tao din sila, marunong din silang masaktan. Alam nyo, kahit may mali sa kanila, gusto rin nila na sila ay pupurihin. Pangalawa, karamihan sila, hindi naman nila ginustong maging ganyan. Kung tayo ang pagtatawanan dahil sa mga mistakes natin o dahil sa disabilities natin, ano kayang feeling, mga kapatid? Kaya nga sinabi ni Jesus sa Luke 6:31, "Do unto others as you would like them to do to you." Ito, if you laugh at their misfortune, kabahan ka na. Bakit? In the future, ikaw naman ang pagtatawanan at masasaktan. Kasi, hindi nakapikit ang mga mata ng Panginoon. Kung ginagamit mo ang ibang tao upang mag-gain ng more views, more attention sa social media, warning, God is watching your steps. But if you show mercy to the oppressed, God will show mercy and blessings to you. Many of them na ganyan ang pagmumukha, ganyan ang pangangatawan, because that is the design of God for them. And it is dangerous to despise the design of God. Alam nyo ba, pwede kang maimpyerno dahil sa panunuya mo. Pero may good news ako. Today,
If you repent, if you put your trust in the Lord Jesus Christ and confess that He is your Lord, He is your God and Savior, if you repent of your sins, He will forgive you all of your sins, and He will forget all your mistakes, and He will cleanse you by His blood on the cross. Alam niyo, mahal ka ng Panginoon. In fact, the Bible says in Romans 5:8, "But God commendeth His love towards us, in that while we were yet sinners, Christ died for us." Christ died in the behalf of us. He died in our stead. Imbis tayo ang ipapako sa krus, no. Kinuha niya ating kasalanan. He took it as His own, ang charge noon. And then, He paid it all on the cross by His blood, with His life. At kung ikaw ay mananampalataya kay Jesus, tatanggapin niyo siya as your Lord God and Savior, the Bible says, you will be saved. The Bible says in Romans 10:13, "For whosoever shall call upon the name of the Lord," that's Jesus, "you shall be saved." Kung mananampalataya ka sa Panginoon ngayon, ikaw ay maliligtas. Mga kapatid, salamat sa iyong pakikinig. Sana'y may natutunan kayo ngayong gabi, ngayong araw. Maraming salamat. This is the Truth Bible Program.